Well, if Prince Albert talaga yung tawag nyo doon sa inyo, I respect how you call it. So, basta sa amin, iba din po. In a different angle. So, ayan. Ito yung itsura niya. Nandito ako sa likod. Napapansin ko lang, yung shape talaga ng leaves niya pahaba, guys. And medyo hindi ganon kadami yung lines niya. So iba po talaga yung itsura ng mother nito. I'll be able to show that to you later. Talagang different from how a red imperial looks like. Ayan, from... Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, I'm here kasi meron akong nabantayan sa comment section that our recent video, which I mentioned about Red Imperial, was a Prince Albert. So, iba-iba po tayo ng tawag, and I'm really not sure how do you call it in your place. Pero, I-explain ko na lang din siya ngayon. Hindi ko pa po nababasa lahat ng comments. Hindi pa ako nakakapag-open. Pero if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. So yun guys, what I have here are some of our colored philodendrons, yung mga colored foliage philodendrons. This is what we usually call here as tricolor, which I'm not sure kung ano yung tawag sa inyo. But this is a baby version, not really that baby, but malaki-laki na siya. This is also a shoot. So yun yung bigger version niya, itong mga ganito that we are about to propagate soon. Up until now, hindi pa na nabibigyan ng time. And ngayon kasi sobrang init and mahangin pa. So, I don't think it's really time for us to propagate. So, ngayon, nandito pa din sila, yung mga malalaki na. And what I have here is the baby, guys. So, kapatid lang yan ng isa sa mga tricolor namin. Pero, this is on our recent video. Our video about Red Imperial. So, ito siya, blue yung pot. And nandito siya ngayon. This one right here is what we call Prince Albert. So, ito yung Prince Albert na tinatawag namin. Actually, before, we really thought that this is the Red Imperial. Kasi nga, we were looking for one and nagbigay sa akin yung mama ko ng shoot. So, ito yung binigay niya. Kasi hindi pa naman makaklaro kasi maliit pa. Pero nang lumaki ng lumaki, so makikita talaga namin yung itsura ng dahon. Talagang different from how a Red Imperial looks like. Ayan, from the shape of the leaves, guys, pareho po silang baby. So, nung lumaki-laki siya, nakikita ko na hindi siya ganito. So, iba po talaga yung itsura ng mother nito. I'll be able to show that to you later on this video. Pero sa ngayon, ito munang dalawa yung ipapakita ko. Ito yung tinatawag naming Prince Albert dito. So, in your place, you may comment down below how do you call it. Basta yun yung tawag namin sa amin dito, guys. And, ito din yung naging freebie nung meron kaming biniling mga elephant ear. So, eto siya. And eto yung bagong dahon niya. So, napapansin ko lang, yung shape talaga ng leaves niya pahaba, guys. And medyo hindi ganon kadami yung lines niya. Hindi ganon kaklaro when we compare it to the Red Imperial. Pagtatabihin ko na lang po ha, pagtatabihin ko na lang so you'll be able to see the difference. Kasi yun din yung napapansin namin na difference, the shape of the leaves pa lang. So ito kasing ganito guys, this is an old leaf, a matured leaf of the Red Imperial. So klarong-klaro yung dahon niya and medyo protruding pa nga tong dito na side. Although hindi siya magaspang guys, medyo ano pa din siya, medyo smooth, but hindi ganito. Ito guys, mas manipis tingnan yung lines niya. So, ayan, let's just try to focus. And pahaba yung leaves niya, ganun, elongated.
elongated ba yung tawag ng mga ganon. Tapos, ito, medyo may pagka-round, tapos iba yung itsura dito sa dulo. So, ito yung usually nire-refer namin as Red Imperial. Pag nag-mature to guys, iba na talaga yung kulay niya, magda-darken siya, and usually yung mga bagong labas na leaf, it's either dark orange or turning into red na talaga. Ganun yata, pero ipapakita ko sa inyo yung mother plant so you'll be able to see ano talaga yung itsura nito pag nag-mature na. Meron si mama, meron yung kapatid ko, so mapapakita ko sa inyo. Kaya tuwa kami nung nabigyan kami nito kasi ibang-iba to dito sa kung anong meron na kami before. We have propagated the Prince Albert, guys. So meron kaming na-propagate and I believe na video namin yon, which is this one. Ito yung top cut and yung mother niya is here. I'm not sure kung klarong-klaro ba kasi sobrang init ngayon dito. Pero nag-dry na yung cut niya, guys. And ito yung itsura talaga ng mga matured leaves niya. Malalaki na, guys. Ayan. Malalaki na, oh. Pero hindi talaga niya ka-itsura yung Red Imperial, which is this one. Ayan, tinatabi, oh. Magkaiba yung itsura ng dahon. Eto lang, merong bagong dahon na lumabas. So, wala kasi akong mapapakitang bagong dahon na lumabas dito sa Red Imperial kasi baby din to, guys. And wala pa talaga siyang nalalabas from that time na nakuha namin siya. Ito namang dalawa na to, different lang talaga sa tricolor. Ito yung tricolor, guys, ito yung tawag namin. So, kung may tawag kayo nito sa inyo, you may comment that down below para ma-aware din naman kami kasi there are really other viewers who comment na iba yung tawag nila doon. Pero ito kasi, we are calling it the way this was introduced to us. So, ito daw yung pangalan nito. So, ito na, guys. Ito yung baby. Napakita ko naman sa inyo yung old one. At medyo dito sa area na to, medyo magulo talaga kasi hindi pa alam kung saan ilalagay. Ano kasi, humahangin. As in, grabe yung hangin nitong mga nakaraang araw. So, sa mga taga Manila na naka-experience ng lindol, we've been there. So, alam namin talaga yung feeling. And of course, yung mga nabahaan ngayon, sana makarecover po tayo kaagad. And eto, guys, kaya nandito din itong mga plants na to ngayon. Hindi pa namin sila ma-arrange. Kaya ayan, makikita nyo kung saan-saan nakalagay. As long as hindi sila naiinitan dito kasi mga maliliit yung mga plants na nandito, hindi na muna namin sila na-arrange kasi sobrang lakas pa ng hangin. Eto nga, buti nakakaya nila. As in, yung iba kasi natutumba. Meron akong nakikitang nag-post sa iba't ibang places dito sa Bohol nang dahil dun sa malakas na hangin, meron mga natumba na puno. And luckily, wala po dito sa amin. So, yung mga plants namin, sinisigurado namin magkakatabi-tabi para walang matumba, walang malaglag, or kung ano man. So, sa mga nanghingi ng update dun sa Red Sun, to Ma'am Jane Bongcales, as far as I remember, eto siya ma'am, oh. Eto yung Red Sun namin. Not really as colored as how it looked like before. So, tinanggal niya, inalis niya yung mga dahon niya na meron nga dun mga parang dark purple. Sobrang ganda ng kulay ng dahon niya nung nakuha namin. But while nag-a-adjust siya dito sa klema, sa kung anong klema meron tayo dito sa Philippines, ito yung itsura niya. So, we are taking care of this as much as how we take care of our other plants or other cultured plants, pero talagang nag-a-adapt siya, nagbabago yung itsura niya, and I'm just hoping na gaganda to pag lumaki na siya. Medyo dry siya tingnan, pero dito sa ilalim, moist po yan. So, nagda-dry tingnan yung mga merong rice hulls sa ibabaw. Eto na siya ngayon, ma'am, and ito yung itsura ng Red Sun na na-vlog namin before. Hindi pa siya ganun kalaki because it will really take some time for the cultured plants to grow kasi mag-a-adjust pa nga. Kapag nakapag-adjust na sila, dito sa atin, ayun, bibilis na yung tubo nila and lalaki na. Congo naman, hindi white yung bagong dahon niya, but parang ganyan, pale na green, may pagka-green pero super light. Ayun, hindi ko alam kung bakit hindi siya white. So, since napakita ko na sa inyo tong area na to, pupuntahan natin no, yung Red Imperial ng kapatid ko, yung mother ng Red Imperial na napakita ko sa inyo kanina, para magkaroon kayo ng idea kung ano yung magiging itsura niya paglaki. Kasi ibang-iba. So, pakitandaan na lang po kung ano yung itsura ng mother plant ng Prince Albert. Ito, nilipat ko siya somewhere na hindi masyadong mainit para maklaro nyo. Ayan, ito. Hindi naman din ganun ka nakaka-damage yung init ng mga oras na to. Pero kung mga baby siguro, dapat hindi talaga maiinitan. Pero etong mga ito, okay na to, guys. Ayan. Eto siya. Ito yung itsura ng mother plant. Pahaba po yung dahon niya. And ito, nagbubutas-butas. Yung mga
naaano dati. Ito yung mga sinasabi ko dating biktima ng mga dagta ng mangga. Pero nagiging okay na siya ngayon. Ayan, basta ito yung itsura ng mother plant guys. Pupuntahan natin ngayon yung mother ng Red Imperial. A few moments later. And guys, this is the mother plant, and as you can see that the newest leaf is a bit reddish. Wala yung dahon na parang kasing kulay nung Prince Albert, nung isa sa mga dahon ng Prince Albert. Pero ayan, ito yung itsura, medyo madumi ngayon yung mga dahon kasi nga merong nalalaglag. Yung mga puso ng saging, meron kasing na dito, merong nalalaglag from that puso ng saging, tapos dito tumatama. Kaya ayan, I do not know if dagta din ba yung black na yan. Basta ito galing sa puso ng saging. Andito talaga nalalaglag. So dito nakalagay yung baby. And this is the mother plant. So makikita nyo naman, totally different from how a matured Prince Albert looks like. 'Di ba? Kakaiba. Yung itsura pa lang ng dahon. Yung itsura kasi ng dahon ng Prince Albert namin, parang pahaba siya. Tapos medyo payat. Ito, broad yung leaf niya. Tapos, klarong-klaro yung mga lines niya sa hindi naman midrib yung tawag niyan. But if there is anyone there na makakapag-explain kung ano yung tawag ng mga lines na makikita natin sa dahon. Basta, that is what I'm trying to say. Klarong-klaro yung lines niya compared to the mature leaf of what we have. So, ibang-iba siya guys. And hindi po siya Prince Albert sa mga nagko-comment. Well, if Prince Albert talaga yung tawag nyo doon sa inyo, I respect how you call it. So, basta sa amin, iba din po talaga. Ayan, meron pa siyang red Congo dito, which is malaki na din. And, eto, tricolor. A lot of people are trying to say na merong variegated tricolor, pero as what Sir Mario explained to us, hindi po siya variegated tricolor. Instead, siya, sunstress daw tong mga ganitong kulay na medyo napuputi na. Kasi po, every time na mainit, syempre, naiinitan dito sa area na to. Wala namang cover dito. But I really love how the aglaonemas look like here. Kasi ang taba-taba nila. Ayan, eto nga pala is sa William. Galing to sa amin, baby ng William namin. Pero siya guys, nung binigay namin, node lang with roots. Ayan, eto na siya ngayon. So, that's something that I really like about Williams, guys. Or yung narrow tiger tooth, there are other people who are calling it ceratum. They can really thrive without leaves. Basta meron lang roots. Nabubuhay talaga. And hindi pa matagal. Hindi ka paghihintay ng matagal because they really grow so fast. Her Xanadu right here is beautiful. Ayan. So, napakita ko na sa inyo yung mother ng ng Red Imperial. Papakita ko sa inyo yung body. Kasi what you see from here is just the front part. You won't be able to see how the petioles and the stem look like. So, I'll try to go there so you'll be able to see in a different angle. So, ayan. Ito yung itsura niya. Nandito ako sa likod. So, dito nilagay yung baby na nandun na sa amin ngayon. And ito yung itsura niya. Super laki na ng stem niya guys. And super dami ng mga aerial roots na lumalabas sa kanya. So hindi pa kasi siya naaalagaan yun. Ayan. Makikita nyo madami pa. Galingin sa puso ng saging nalalaglag sa pot niya mismo. Kaya naaapektuhan na yung kulay ng dahon. Syempre nalalaglagan. And merong mga basta ganun part ng puso ng saging na nalalaglag dito. So ayan. Bumababa na yung mga aerial roots. Makikita nyo naman na nandyan na. So yun guys, napakita ko na sa inyo yung mother plant. And for those who really believe and tingin nyo, Prince Albert talaga yung na-video namin. So it's really up to you. Basta tinry kong ipakita sa inyo yung mother plant niya and kung ano yung itsura ng tinatawag niyong Prince Albert para ma-compare natin pareho. So ayun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. So if you have the heart for greenery, then you found a perfect place for you. Thank you so much for watching. This has been PLANTZILLA. Bye! 12 seconds later. So yun guys, I've been here earlier. Pero pagkabalik ko today, ayan, na-propagate siya. So this is the base and look at how the top cut looks like. So iba talaga pag matured na, ayan. Ito yung pinaka-base niya, of course, with cinnamon powder yung cut. And then, let's move on to the top. Ayan, ito yung top cut niya, guys. So, this is how it looks like kapag matured na.
May mga black siya dahil dun sa napakita kong puso ng saging, but natatanggal siya pag na-scratch mo. So maybe pag nilinisan to, naaalis pa din yan. Also, the red Congo has been propagated. Ayan, ito yung top cut. And nandito naman yung base. So, ayan, eto. Ayan. Pati yung William, guys, ipopropagate na niya. Ayan, mas marami na yung William niya kaysa sa amin. Kasi yung William namin, hindi naman namin na-cut ngayon. Ayan, meron siyang 2 baby. So, single node lang talaga yung pinanggalingan nito. So, this is how amazing a Serratum is. Ayan. Since konti na din yung potting mix, ayan, mag-a-add lang siya ng soil. So, hindi siya ganun ka-sensitive, diba? Kasi kahit konti lang yung soil, nag-thrive siya, and lumalaki pa din. While the tricolor that I have showed you, which I mentioned, that is sun-stressed, ayan, eto siya ngayon. Naripat na din, guys. So, they have been repotted into pots that are uniform in color. Meron din palang silum. So, ayan, 89 pesos lang tong pot na to, guys. So, this is big. And I'll just give you a closer look. Ayan, ito yung base ng tricolor niya. Okay, sobrang kaganda. Sobrang nag-transform yung itsura nila, diba? I have showed you kanina kung ano yung itsura nila. So, yun guys. This is the Red Imperial.